Boxing the past few rounds, not taking a lot of. Oh, down he goes! What a shot! It's This over. fight is over. That's it. Wow! Global shift in this round. Under a minute left of the 7. There he goes down for the 4th time in his career. 5, 6. Ngayong paparating na Marso 4, 2023 ay mangyayari na ang inaabangang laban ng ating pambato sa Featherweight Division na si Mark Magnifico Magsayo kontra Brandon Figueroa para sa WBC Interim World Featherweight title. Isang kapanapanabik ang nasabing laban dahil parehong former world champion ang dalawa, parehong mataas ang knockout percentage at parehong agresibo kung lumaban. Kaya naman talagang inaasahan ng matinding suntukan, palitan ng mga kombinasyon, matira ang matibay sa ibabaw ng lona. May kasulukuyang record itong si Figueroa na 23 wins, only 1 defeat, 1 draw, 18 via knockout, habang 24 wins, 1 loss, 16 naman via knockout si Magsayo. Parehong gigil manalo ang dalawa at makuha ang interim belt para makabalik sa tugatog at makalaban ulit para sa isang world title. Kaya naman, puspusa na ang naging training ng dalawang mandirigma. 2 linggo na lang ay mangyayari na ang inaasahang Fight of the Year 2023. Ano sa tingin mo? May babagsak ba? O aabot sa desisyon ang magiging resulta? Magsayo ka ba o Figueroa? Sabay nating silipin ang ilan sa mga trainings na ginagawa nila bilang paghahanda sa laban at silipin na din natin ang mga knockout highlights ng kani-kanilang mga laban. Sa mga gustong tumalpak dyan sa legit online betting ay i-recommenda ko ang 1xBet. Malalaki ang odds, mabilis lang mag-deposit at syempre mag-withdraw. Pwedeng gumamit ng GCash, bangko, cryptocurrency at marami pang iba. At pwede kang makakuha ng up to 7,000 pesos bonus sa unang deposit mo. Magpa-register lang kayo gamit ang link na nakapin sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang gamitin ang ating promo code sa unang deposit mo para makuha mo ang bonus na up to 7,000 pesos. At sa mga magtatanong kung paano mag-register at mag-deposit, naglagay na din ako ng link ng video sa comment section para di na kayo mahirapan pa. Madami kang sports na pagpipilian. Pwede kang tumalpak sa basketball, UFC at syempre boxing. Kung trip mo naman ang online casino ay marami din dito. Matataas ang odds, kaya ano pa ang hinihintay mo? Talpak na! Magsayo Magnifico!
Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.